Gian, Polo. Polo. Ay, pa. Last game, 1 year. Ano na naarap ko ini? Baka siya full. Ano full? Uy, Gian! Bang, bang. Oh my gosh. May YouTube lang yun ah. Hi, sa ating one viewer. Malit yung screen. Easy. I will use just 2 fingers. So yun guys, nandito kami sa Watch contain. me how to eliminate the enemy with 2 fingers. Pero naman ako, bruha. Amy. Pero meron ka. First, you go here. Pero meron tayong 8 viewers. 8 million viewers. Okay ka sa ano ko. At enemy is here. So guys, mga kaklase ko yan. Si Gian. Si Gian na malapit ng madrop. Bagsak pala to. No, I'm dead. Enemy go there. How you roll? Because you know why I'm dead? Because Wala that sila. layasan ka na. You know why I'm dead? Because that enemy is camping. I hate camping. Stupid as shit. O, 13 viewers I will just na. cooking girl and eliminate people. Kami You throw grenade so that enemy will notice you don't have here. You don't so you will rush here. Mga Enemy people. will Ano here. na umuulan, guys? Ano, may ambon. Umaambon. Enemy will kill you. Enemy will kill you. Ang pangit ng camera ko. Tada! Because Gian. that is so stupid. Alam mo ba sa ka, Gian? Okay. Okay. Round 2, round 3. Tingnan mo sa mo lang sa isip. Tingnan mo sa Jeric Hi, Bicolana girl. Nice Hi, one. people. 1-2 situation. With Locos. Ayun. Bang. You Andres die. Minador, hello. Bang, bang. Hello, Merry Christmas, guys. You not die. Ricardo You not Bores. die. Beros. Beros pala. Okay. Master lead. Ang lakas na ng ulan. Grabe naman to. Maybe 50. Oh no, he did. He did. Pero kanina pa ako No, inaano no, to. no. Oh, where are you? Anthony Where Jennings, are you? Charis Anthony Padera, hello po. The enemy is dead? No, my enemy is dead. Okay, see you. But this time, I will go. Ah, dito oh. Now I will use 3 fingers so that I will eliminate more people. Oh, go na. Ay, Grenade here. ay, hindi mo yung TikTok. Kaya lang. Sabi mo, pwede. Ay, nag-live kayo? Yes, naka-live kami. Ano yung live? YouTube. 19 viewers. Fucking shit. Good morning po, Welmar. Mel Novila. Hello po. Solo. Sige, Itwell. Yun o, ayos lang. Pero yun, tingalit. Nagagano. Tuloy yan. Ano? Ay, baby. Kaya ka lang. Welmar, hello kayo na. Parang ano ka. Okay, we are win. Vlog. We are Taran! What's up? Stupid bitch. Tignan na dyan. Tulungan na na. Okay, no Tignan na. enemy. Tignan na.
Sa taning ko, dali na. Tapos kaya nakang narrative mo. Yes! Congrats! Dito ka na. Shit! Yun na. Kumusta ka na po ating ganda? Ayos na po ako, Sir Gag. May mga pogi na ginagawa. Magpakilala ka. Hi, my name is Jason Fitzgerald. Hello? Kasi ka. Ano palang pinag-aralan natin sa ano? Guys, exam namin ngayon. Na-stress din po. Sa YouTube. Ay, kalang sa ano. Stupid ass nigga. It's not over yet. Ready up. Hello? Ay, gaga. Defend the objectives. Pabati naman doon sa ako sa Palayan City. Palayan. Nueva Ecija. Sa world ko. Bakit din? Tulad bigla nagaganda mo ngayon. Ay! Konti lang. Lahat na nag-participate kasi hindi o accepted na. Ikaw, hindi ka man. Ay, di ba nag-ano ka? Kanina, nung pumunta ka pwede ka second. What the freak? Pwede pa yan? Cristales Galliano sa world ko. Alex man ang nag-exam mo. Ang lumalabo ang cellphone natin. Stress na po. Ano ka na? Okay na yun. Goods na lang. Hindi pa, wait. Nag-aabot yan. Aray! Hi, Angerty. Ha? Nasa ano, country. Nakakonect ako sa ano, wifi nitong canteen. Ano siya? Parang mahilig ka sa ipin. Parinood ko man po, Sam. Hindi mo uwi si Jam, di nag-explain ka mo sa iyo. Ay, di ba, burn siya, pero sa pwede ka Little ba? Oo. Pero may attendance. Yung third. Ha? Landing yung aeroplano. Wala na ang baka ko. Wala ba silang Kimberly? Hindi man lang sa mga ano, sector 1, sector 2. May exam pa lang siya. Charis ka na lang. Hindi na kami sa STP. Saan ka kaya talaga mag-ibigay ka ng yung ano, multiple choice pero may bonus para sa common band 5 ano, bill of rights. City, siya, tapos si ano, ay madami pala kayo sila. Yung 5 lang. Eh yung ikaw, sa common band, yung parang warak nagkamukha to kami man lang. Siguro yung pala naman. Ano pangalan ni girl? Oh, yan ano pangalan mo, babe? Jollibee ang pangalan niya, Jollibee. Ano pangalan mo? Ang Cornino? Jejimon. Ang Jejimon, no? Ang Jejimon yan, no? Jejimon yan. Jejimon. Jejimon to, Jejimon. So yan guys, mag-exam na kami. Good luck sa amin. Mag-out na ako. Wala na akong signal. Ma-exam pero wala review. Ikaw man lang. Ikaw man lang. Same boat. Hello. So yan, burot sa mga Agire, hello, Mel. Okay, let's go. Edwin. Yan, Edwin. Malay ko. Basta, viewers ko. Come on. Uy! Gian! Bading! Wala akong signal. Bye-bye.